Top 13 National Most Wanted na tubong Baguio City arestado sa Carmona, Cavite. Ang detalye sa report. Ay, hindi ako masakilala. Yung mga kaibigan mo, huli ako sa mga ano. Nakita mo, nasa list. Ito ang nanggagalaiting komprontasyon ng biktima sa akusado nang magkita sa istasyon ng Regional Anti-Cybercrime Unit ng Cordillera sa Baguio City. Galit na galit habang kinikwento ni Nikki, di tunay na pangalan, ang mga pinaggagawa ng akusado sa kanya sa social media. Ipinapakalat daw ang malalaswang larawan ng biktima at ibinibenta pa sa halagang 500 piso gamit ang iba't ibang account sa social media. Dati na raw siyang pinatawad ng biktima, ngunit nang makalabas sa kulungan ay patuloy siyang nanggugulo at nagpapakalat ng paninira sa kanya. Hindi na raw palalagpasin ng biktima ang mga umano'y kawalang hiyaan na ginawa sa kanya. Yung unang 50,000 na yun, okay lang yun. Walang pa nga kabayaran, di paninira niya ang puri sa akin. Pinalaya ko siya, 1 linggo pa lang. Naghamon siya sa akin, hinamon niya ako. Na pag hindi ko binalik yung 50,000, gagawin niya sa akin kung anong ano. Humihingi ulit ng tawad ang akusado pero ayaw na siyang pakinggan ng biktima. Yun lang po yung sorry lang po. Sa patawarin niya. Ayon sa otoridad, may 6 na standing warrant ang akusado sa paglabag sa Anti-Cybercrime Law at RA 9262. Makikita sa video ang paghain ng warrant sa kanya na nahanap sa isang construction site sa Carmona, Cavite. Wala na siyang nagawa ng masukol ng otoridad. Pagdating sa Baguio City, isa pang warrant ang inihain sa kanya para sa iba pang kasong kinasasangkutan sa Pampanga. Pagdating na sa exchanging photos, pagdating na sa video na gamit na ng pagbi-video na may ginagawa kayo na kayo lang tapos bini-video, medyo magkaroon na kayo ng doubt na dapat hindi natin gawin ito. CJ Torida, Balita Amyanan.